Yes, good evening mga kapatid, mga ka-Scorpio. Welcome back to my YouTube channel, Scorpio 16. Ngayon po ay nandito po tayo sa malapit po sa Civic Center dito po sa Naga City at manonood po tayo ng RIGMAT. RIGMAT po. Ang ibig sabihin po ay mga galing na artist po ng Naga City sa theatrical artist, mga banda magpe-perform po ngayong gabi na to dito po sa Naga City kasi death anniversary po ni Jesse Robredo. So isa po to sa mga event na gagawin ng RIGMAT mula ngayong araw na to, August 18 hanggang bukas po, August 19. Tara, samahan niyo po kami. So magpe-perform po yung banda na kinabibilangan ng anak namin ng panganay, yung Katarsis band, yung nanalo po sa nakaraan sa Battle of the Bands sa Barangay Sabang. Tara, samahan niyo po kami para panoorin po natin live performance ng bandang Katarsis band. Tara po, samahan niyo po kami. Please stay tuned for Katarsis, GGWP, Idol Pitch, Laban sa Kabos, and Kunyag. Ayan, saan ka pa, di ba? Free concert, libreng-libre ngayong Biyernes na gabi. Di ba? So please, don't forget to message or text your friends to join you guys tonight. Kasi ito pa lang ang pinakaunang araw ng RIGMAT Arts and Culture Fest. Meron pa tayong day 2 bukas, so hope na magkita-kita pa rin tayo tomorrow for our day 2. Marami pang mangyayari and for the closing program, magkita-kita tayo ulit dito sa Museo ni Jesse Robredo main stage. Muli po gusto ko na yung pasalamat sa lahat ng mga nag-share ng kanilang oras at ng kanilang talento sa unang araw ng RIGMAT Arts and Culture Fest. Sa lahat naman nag-perform ngayong gabi, maraming salamat at mabuhay ang musikang bikolano. Check, sound check. Hello guys, magandang gabi. Maray na bang isa itong kabos? Check, check. Check. So yan, maray na bang isa itong kabos? Kami po pala ng bandang Katarsis. Salamat sa pag-ibig, salamat sa pagdalan sa mga talents ng artist na nagiging. Shoutouts sa kila mama, ni daddy, sa birkadas, sa mga dati kong kadans sa Abiscan, sa Duman, napasahin ko ako ng dance. Shoutout mo po, kila tita, logo, chok. So para sa aming first song, isang original song para sa kalikasan. Sa tingin ko tayo naman yung yung magbabalik ng mga dapat na ginagawa nila sa atin. Kaya alagaan natin sila para alagaan din nila tayo. This song sa title, Pabalik sa akin. Sana magustuhan.
Pabalik sa akin. Pabalik sa akin. Pabalik sa akin. Pabalik sa Mahalin natin ang kalikasan, guys. Thank you po. That's our original song. So yan. Para sa aming second song, the song's entitled Asan Ka Na. Nagawa ko siya nung first year college ako, hinihintay ko yung ex ko. Yan. Tapos ngayon, nagawan ko siya ng meaning na parang magre-reset tayo. Kung may karelasyon kayo, tapos away bati kayo. Huwag tayo maghiwalay, mag-reset tayo. Asan ka na, uwi na tayo. Yan. So this song is entitled Asan Ka Na. Sana magustuhan nyo. Asan ka na, uwi na. Uwi na.
sa'yo pagdating. Thank you. Nasaan ka na? By Katarsis. Para sa aming last song. Para sa ating lahat na hindi sumusuko. This song is entitled Padayon. Kung alam niyo yung meaning ng padayon. Yan, madagos lang. Para sa tanggabos. Dahil
tumutok na daan, tandaan, hindi lahat ay mayroong kakayanan. Kaya magpalit ang pangarap na kawit na may iyak. Pinagkang isa-isa lamang. Piniwalit ang isa-isa lamang ang haba. Ang ito natin ang nababit ang lakas lahat. Ang anak na pagmula lang sa salas. Pagpatuloy ang pagsulat na magkakasama. Thank you, kami po ang banda ng Katarsis. Salamat!